Hello mga beshi! For today's recipe, gagawa tayo ng chicken pesto. Perfect idea para sa simple food na masarap pero madaling lutuin or pagsawa ka na sa adobo. Ilabas na ang chicken breast, debone, and skinless. Kung feeling mo ay dry ang breast, parang love life mo lang, pwede din naman tayang gamitin. May nabibili na debone thigh sa mga suking tindahan naman sa Bounty Fresh. Lagyan ng kalamansi ang chicken. Make sure na salain ng buto ng kalamansi. Kung hindi, magkakalat ng kabitera nito. Next ay ilagay ang patis or fish sauce. Instead of salt, mas okay na ito ang ipangbabad. Mix well and leave it for 15 minutes. Lipat naman tayo sa basil. May mga bagay talaga na hindi pinagsasama, tulad ng dahon at tangkay. Parang si Maria Clara at Ibarra lang ang peg, hindi talaga para sa isa't isa. Bitter din ang tangkay, kaya kailangan talaga itong tanggalin. Next ay i-crush ang isang buong garlic gamit ang food processor na manual. Sa mga judgmental dyan, may blender naman kami, no? Mahirap lang maglinis at mas energy efficient itong manual food processor. After garlic, ilagay naman ang basil sa food processor. All set na tayo. Pwede na magluto. Hintayin na lang natin ng 15 minutes para sa marinade chicken. Painitin na ang kawali at mantika. Ipan-fry muna ang manok para matanggal ang lansa. Hayaan lang ito sa susunod na 5 minuto. Kusang magtutubig ang manok kaya huwag magtaka kung bakit parang nagkakasabaw. After 5 minutes, ilagay na ang basil at hayaan itong kumulo kasama ang manok. Another 5 minutes for this. Let it simmer para mag-mix ang mga lasa nila. Ayan, medyo dry na. Reverse method ang gagawin natin para mas masarap. Itabi ang manok sa isang side ng kawali. Ilagay ang olive oil. Huwag magtipid, hindi tayo mga dukha. Ibuhos lang ng ibuhos. Igisa ang bawang hanggang maging golden brown. Then mix all over. Haluin, takpan, and then for the last time, simmer for 5 minutes at low temperature. Habang hinihintay mo ang 5 minutes, magmuni-muni ka muna ng mga plano mo pagkatapos nitong lockdown. Day 52 na. Ano na ba ang kasunod? Kung ano ba talaga ang dapat na priority, mga priority task, pagbalik sa work, at magpasalamat sa Diyos sa mga taong nakasama mo to make this lockdown bearable. Kung masyadong intense to, isipin mo na lang kung Coke or iced tea ang ipapartner mo sa chicken pesto pagkaluto. At kung luto na ang kanin dahil maluluto na ang ulam. If you enjoyed this video, please click thumbs up for more content. And if you are new to my channel, please click subscribe. Thank you for watching!